Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Narito po ating pong pinagpangaralan, ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyo. Amen. Bless you, beloved Brother Marlon. Let us pray. O budagilan po pagpala namin Diyos sa maraming sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Isus. Muli, ang aming tao sa pusong pagpapasalamat, paglulahati, pagsamba ay aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin upang sama-sama sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa unang yugto na panalagawain nilang isan, ang aming mga papuring awit, ang mga patotoo, awitin, ang iyong mga awit, na minsanan pang pinakilos sa aming kalagitnaan yung napakatamis na presensya hanggang sa pagbibigay ng may katapatan. Muli, aming pag-aralan yung mga salita. Bago namin ito talakayin, mahal na Panginoon, kami muna nanikluhod lahat na narito, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming makarumihan ng banal na dugo na magus sa krus ng Kalbaryo. At buksan mo ang mga pangunawa at kaisipan ng mga ibig ng mga kapatiran, lalo na ang mga beloved visitors, aming live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Na sa unang dalangin at mga inipong mga panalangin ng aming dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, their beloved children, great-grandchildren, children-in-law. Aking sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus, and anoint thy word, O Lord. We bind the power of darkness, cast out from us doubts and unbelief. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin ang sabay-sabay ang ating malapay na maminamahal. Natutuwa ang ating mahal na pastor kapag sabay-sabay na pumalakpak at attentive tayo. Amen. Kaya, minsan, sinasabihan tayo ng mga tumatayo, kulang ang palakpak na yan. Kung mag-shoot lang ng bola ang basketballista, grabing palakpak natin. Pagka dumating yung mga politiko, halos palakpak na, nakangiti pa sa labi. Pero pag salita na ng Diyos ang pag-usapan, nakasimango tayo. Mainit kasi. Amen. Amen. Kaya natin yung init. Ating pag-alabin, ating pag-initin ang ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon through this gospel. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, pagpapasalamat ay muli nating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At atin pong pinapaabot ang tao sa pusong pagbati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable pastor. Give double honor and respect to our dearly beloved parents in the Lord, our dearly beloved Pastor Evangelist Wildy E. Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ganun din sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating mga pastoral workers, beloved elders of the church, ang ating mga awit, ating mga manunugtog, mga kapatiran, sa ating mga bisita. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Sa araw na ito, ating pong buksan ng ating mga Biblia dito po sa aklat ng awit, Kabanatang 78, talatang 1, talon sa 4 hanggang 8, Psalms chapter 78, verse 1, then 4 up to 8, and we are talking about God's faithfulness. God's faithfulness to His unfaithful people. Ang kagandahang loob, kabutihan ng Diyos sa Kanyang hindi kaibig-ibig na mga anak. Amen? Amen? Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. I want to lend your ear dito po sa pulpito, maminamahal. Huwag nating pansinin yung init, yung mga istorbo diyan sa ating paligid. Kindly, basa. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
Dito po sa Aklat ng Awit, Kapitulo 78, ang talata po ay 1, talon sa 4 hanggang 8. Ganito po sasabi, makinig kayo o bayan ko sa aking kautusan, ikiling ninyo ang inyong mga pakinig sa mga salita ng aking bibig. Hindi namin ikukubli ang kanilang mga anak na inisasasay sa salin lahing darating ang mga pagpuri sa Panginoon at ang kaniyang kalakasan at ang kaniyang mga kagilagilalas na mga gawa na kanyang ginawa. Sapagkat siya nagtatag ng patotoo sa Jacob at nagtakda ng kautusan sa Israel na kanyang iniutos sa amin, sa aming mga magulang na kanilang ipabatid sa kanilang mga anak, upang maalaman ng lahing darating sa makatubid bagay ang mga anak na ipinanganak sa kanyang na siyang nagsisibangon at magsasaysay sa kanilang mga anak, upang kanilang mailagak ang kanilang pag-asa sa Diyos at huwag kalimutan ang mga gawa ng Diyos, kundi ingatan ang kanyang mga utos. Sa 8, at huwag maging gaya ng kanilang mga magulang na may matigas na ulo at magsipaghimagsik na lahi, isang lahing di naglagay sa matuwid ng kanilang puso at ang kanilang mga diwa ay hindi tapat sa Diyos. Pagpalain na mahal na Panginoon ang kanyang mga salita. Palakpakan muli natin na sabay-sabay at mahal na Panginoon. At pagsabi ng praise the Lord, dito po sa mga talatang ito, 7 bagay ang atin pong pag-aralan, maintindihan at unawain. 7 bagay, maminamahal. Isulat ninyo ang 7 bagay na ito para inyo pong ma-review pagdating sa inyong mga tahanan. Unang-una, ang sabi rito, isasaysay natin sa lahat ng salit-saling lahi ang mga pagpupuri. Mahal, unang-una, mga pagpupuri sa Panginoon. Pangalawa, ang kanyang mga kagilagilalas na mga gawa na kanyang ginawa. Pangatlo, ang sabi rito, siya'y nagtatatag ng patutuo. Siya'y nagtatatag ng patutuo. At ang pang-apat, ang sabi rito, maminamahal, mailagak ang kanyang pag-asa sa Diyos. Ang panglima, huwag kalimutan ang mga gawa ng Diyos, kundi ingatan ang kanyang mga utos. Pang-anim, huwag maging gaya ng kanilang mga magulang na matigas ang ulo, mapaghimagsik, at sa lahing di nararapat. At ang pang-7, maminamahal, ang sabi rito, na kanilang paglingkuran ng mahal na Panginoon ng buong puso, ng kanilang buong diwa, at ng buong katapatan sa Diyos. 7 bagay. Lahat yan ay mabasa natin dito sa ating binasang talata. Everybody shout, praise the Lord. Ito daw, 7 bagay na ito daw ay kanyang ipinakita sa kanyang banal na iglesia. Sa iglesia na ito, sa iglesia ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, upang huwag kalimutan, upang patuloy alalahanin. Last Saturday and last Sunday, last Saturday ating gawain dito, at ang last Sunday, ating 25 years Talipaw Peace Mission Anniversary, iisa ang buod ng mensahe. Pasalamatan, huwag kalimutan ang mga kabutihan ng mahal na Panginoon na sa kabila nito, maraming mga Kristiyano, maraming mga mananampalataya nang sabi rito, huwag tayong tumulad sa ating mga magulang, nagbubunga sa atin. Doon sa mga Israelita, huwag tularan yung kanilang mga magulang
na 20 years above, hindi nakapasok sa lupang pangako, kundi yung 20 years below lamang ang nakapasok sa lupang hinirang, sa lupang ipinangako. So, ang ibig sabihin dito, maminamahal, hindi tayo karapat-dapat, pero gawin tayong karapat-dapat sa pamamagitan ng pagmamahal ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya lahat ng bagay ngayon na nangyayari, ito po'y pagpapaalala. This is a reminder, amen, amen. Pinaalalahanan na ang lahat na dapat wag na kayong maminamahal, magpaligoy-ligoy pa, wag na kayong maminamahal, mag-absent pa, wag na kayong maminamahal, halilimag magpabaya pa sa inyong mga kaligtasan dahil ito'y reminder na wake-up call para sa ating lahat ng nangyayari, maminamahal, nang sabi ng banal na kasulatan, darating ang panahon na yayanigin niya ang ating palibot. Nang sabi nga ng Hagay, maminamahal, hallelujah, chapter 2, hallelujah, verse 6 up to 9. Purihin ang ating mahal na Panginoon at pakihanda po ang Matthew chapter 22 verse 33 up to 40. Pero unahin muna natin ang Hagay chapter 2 verse 6 up to 9. Praise the Lord. Amen. Ganito ang sinasabi, sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, minsan na lamang sangdaling panahon at aking uugain ng langit at ang lupa at ang dagat at ang tuyong lupa at aking uugain ang lahat na bansa at darating ang mga bagay na nais ng lahat na bansa at aking pupunuin ang bahay na ito ng kalwalhatian, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ang pilak ay akin at ang ginto ay akin, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ang huling kalwalhatian ng bahay na ito ay magiging lalong dakila kaysa dati, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. At sa dakong ito ay magbibigay ako ng kapayapaan, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita niyo maminamahal yung pangako. Bakit pinintulutan ng Diyos, ng mahal na Panginoon, itong mga kalamidad? Bagyo, babahain, yayanigin ang buong Pilipinas ng lindol. Pagkatapos minamahal, nagsiputukan ang mga bulkan. Kaninang madaling araw, kaninang umaga, alas 9, alas 10, yung Kanlaon, bumuga ng usok na naman. Nagpapadya na sasabog. Yang diyan maminamahal sa Taal Lake, yung Taal Volcano, yung Mayon Volcano, lahat. At ang nakakatakot ay yung talagang diyan sa harapan maminamahal ng east natin, yung Apulacay na pinaka mother among all volcano sa buong mundo. Natuklasan last 2019 ng isang dalubhasa na nag-aaral yung pinag-aagawan dyan na Berham Rice. Napakalaking bulkino sa ilalim ng dagat. Ang sabi na nagbabanda, uugain ng mahal na Panginoon ang mga bagay na yan just to remind all the people, lahat ng tao maminamahal, dahil binabaliwala nila ang kanilang tinitinan ngayon, paano magpayaman, magnakaw, hallelujah, magiging pimos, amen, talagang kapangyarihan ay angkinin, lahat, gira doon, gira dito. Pero pinahintulutan yan para ang mga Kristiyano ay makapaghanda na sa kanilang mga sarili. Huwag nang humiwalay sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Huwag nang mag-absent. Miyerkules, andito ka. Alauna magsimula. Overnight prayer. Alas 9 ng gabi, nandito ka. At hindi lang Sunday, nandito ka. Dahil hindi po ipinangako na ang pagbabalik ng Diyos ay Sunday. Maaring ang pagbabalik ng mahal na Panginoon ay maaring Miyerkules, maaring overnight prayer. Kaya nga, sabi ng banal na kasulatan, maaring pagtilaok ng manok, maaring hating gabi, maaring sa gabi, maaring madaling araw, maaring tanghali, maaring hapon. So kinakailangan ihanda natin ang ating mga sarili dahil kung tayo po'y maiwan sa kaisa-isang biyahe papuntang langit, wala ka ng pag-asa dito kung di 1 of 1%.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ito, mga minamahal, makinig kayong mainam. Talagang alalahanin ninyo. Matthew chapter 22, verse 33 up to 40. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 22, talatay 33 hanggang 40. At nang marinig ito ng karamihan, ay nangagtaka sa kanyang aral. Datapwat nang marinig ng mga Parisiyo na kanyang napatahimik ang mga Sadusiyo, ay nangagkatipon sila, at isa sa kanila na tagapagtanggol ng kautusan ay tinanong siya ng isang tanong upang siya ay tuksuhin. Guro, alin baga ang dakilang utos sa kautusan? At sinabi sa kanya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at pangunang utos, at ang pangalawang katulad ay ito, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito'y nauuwi ang buong kautusan at ang mga propeta. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng binata, maminamahal, mahal na Panginoon, alam ko na po lahat yan. Mula nung ako'y ipinanganak, mula nung ako'y nagkaisip, alam ko na yan. 10 utos na yan, akin ang napapakinggan. Same thing, dito sa ating banal na iglesia. Dito ka na ipinanganak, dito ka na nag-children's choir, dito ka na nag-youth and singles choir, dito ka na naging pioneers choir, ngayon adults choir ka na, ngayon instrumentalist ka na, ngayon ay tumatayo ka na sa pulpito para mangaral, ibig sabihin dito ka na tumanda. Pagkatapos mong tumanda, baliwalain mo yung iyong nalalaman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam natin, ang sabi ng Biblia, mahalin mo ang Diyos una sa lahat, huwag mong kalimutan ang kanyang mga utos, ang pagbibigay ng may katapatan, dahil hindi naman iyong ibinibigay, pag-aari naman yan ng mahal na Panginoon, mamuhay ka ng may kabanalan, dahil ang Diyos ay banal, kailangan ikay magpakabanal, dahil ang lugar ng patutunguhan ay banal. Walang makakapasok doon na hindi banal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi rito, kinakailangan iyong ipatutuo yung iyong karanasan. Kaya nga ang sabi rito, una nating binasang talata sa Salmo 78, pag-uusapan ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Amen. Kanya itong hallelujah, laging nilalakipan ng mga patutuo. Araw-araw may patutuo. Kahit sino pong iyong tawagin, hindi pariho ang kanyang patutuo pag tawagin mo ng Miyerkules. Hindi pariho ang kanyang patutuo pag nagpatutuo siya ng Biyernes. Hindi pariho ang kanyang patutuo pag siya'y tumayo sa Linggo. Iba-iba. Bakit? Dahil ang Diyos ang gumagawa ng mga patutuo na yan. Hindi yan patutuo ng mga Kristiyanong tumatayo. Ang sabi rito, pag-usapan para magsitatag, magsitibay ang mga mananampalataya. Amen. Kaya nga, ginawa ito ng ating mahal na Panginoon sa kanyang pagmamahal sa atin. Ang gusto lang niya, ibigin mo rin ang iyong kapwa. Dahil lahat nauwi lamang sa pag-ibig. Ating napakinggan ang mensahe. Nung overnight, ang pag-ibig, ang sukdulan ng lahat. Kaya huwag kayong mag-absent ang overnight. Nung Miyerkules, narinig natin ang mga mensahe. Ngayon wala ka ng Miyerkules, wala ka ng Biyernes. Ngayon, iba ang naririnig mo dahil masakit magsalita ang inyong ordained preacher. Natisod ka. Hindi mo kasi napakinggan yung Miyerkules na mensahe. Hindi mo kasi napakinggan ang overnight na mensahe. Kaya natisod ka. Isinusundan lang ng mga mangangaral ang aming mga pinangangaral para hindi tayo malihis. Sumusunod tayo sa preaching ng ating dearly beloved pastor, dearly beloved Mama Dear. Kagabi, bumaba ako. Tiningnan ko kung sino yung nanonood. Announce tayo ng announce dito. Ang nanonood, yung nag-ooperate lang ng ating live webcast. Isa lang. Ako, ang anak ko, doon sa kanyang kwarto. Ako sa kwarto ko, nanonood kami. Itong ating tinatalakay, itong ating pinag-uusapan, preaching ito ng ating kagalang-galang na pastor. Ito ang magpapatatag sa atin. Ito, dito tayo kumuha ng hugot para tayo maging matibay.
Hindi tayo kaibig-ibig, pero inibig tayo ng ating mahal na Panginoon. Sa pamamagitan ng mga mensaheng ito, gusto na tayong patatagin para hindi ka makulog sa kamay ng dyablo. Para hindi ka matukso, para hindi ka atras, hindi ka kakaliwa, hindi ka kakanan. Dahil ang tinitingnan na lang ngayon, maminamahal, tingnan niyo po. Sabi ko kasi, pag mga birthday, mga kasal, ano pa, anniversary, gusto nga ang iba, gusto lagi krusada. Pag krusada ng krusada, imbis parami ang mga kapatiran, nalalagasan pa. Bakit? Krusada ng krusada, hindi naman marunong mag-alaga ng mga kaluluwa. Ang pag-aalaga ng kaluluwa, hindi basta-basta. Masakit ang ipinangaral ng ating dearly beloved pastor, beloved mama dear, pero ito'y katotohanan. Kaya nga, nung nakarang Sunday, maminamahal, sayang. Sabi nga ng ating beloved minister Willie James Almeida Jr., sabi na, bawasan na natin ng kunti dahil mahaba pa, napakarami na dapat asikasuhin na ipangaral. Kami na po ng mga ngaral na magdadigest doon, napakarami. Ako po, kaya kong gumawa ng 10 mensahe sa pamamagitan ng mensahe na yon. Ito na yung una. Kung naging masinop tayong magbantay, makinig ng mainam, walang manlalamig, walang manlulupaypay, lahat ay maging mainit na maglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Hindi sila magtatanong kung sila'y maiwan sa rapture. Pero ngayon, ang daming magtatanong, malapit, bakit ako naiwan sa rapture? Anong problema ko? Ang problema mo mga kapatid, ang problema natin mga kapatid, kahit anong pangangaral. Sabi ka ng anak ko, mayroong ang ilandad. Tatayo na yung preacher. Tatalaw na yung mga ngaral. Pag tayo ng mga ngaral, tayo din sila. Punta ng CR, punta ng kantin, punta na kung saan-saan. Ang daming business. Ang ating business dito, dahil hindi tayo kaibig-ibig, ang kahabagan ng mahal na Panginoon umiiral, makinig tayo. Nandito na rin tayo. Isang oras lang ang pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Bitawan mo muna yung gadget mo, bitawan mo na yung cellphone mo, makinig ka muna at kumain ka muna ng pagkain espiritual dahil para sa iyo ito. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang nakakalungkot ngayon, maminamahal, para sa inyong kaalaman. Kaya pinahintulutan na ito ngayon. Hinog na ang bansang Pilipinas because we are in the midst of the ring of fire. Pulang-pula na ang buong Pilipinas. Anytime talagang grabe. May nanaginip, maminamahal, mula Maynila hanggang Lawag, mula Maynila hanggang Davao, wala nang maglilibing sa mga patay sa sobrang dami. Milyon ang namamatay dahil bubuka ang lupa. Sabi kanina, Hagay. Sabi ng Hagay kanina, yayanigin, uugain ng mahal na Panginoon ang lupa, uugain ang langit, uugain ang kalangitan. Bakit? Yung giyera na yan. Alam niyo po ba na nandito na sa Pilipinas yung armas na isang pindot lang kayang lusawin ang China? Kaya nga, pinag-initan tayo. Dahil andito, inilagay ng Amerika bago umupo yung ating bagong presidente, yung unang presidente, mayroon ng binili. Andito nakalibing, palibot sa ating bansa. Imagine yan, wala tayong kaalam-alam. Dahil ang ating inaatubag, panlalamig, panlulupaypay, chismis dito, chismis doon, walang mga kabuluhang bagay. Pero pag may mga kabuluhang bagay, ang ating pag-usapan, wala tayong sa katinuan. Tulog-tulog. Alam ko na yan. Nangyayari na yan. Bakit hindi pa? Pagdating ng araw, magugulat ka na lang. Grabe. Masasya ka. Ngayon, maminamahal, nagsimula na sa Sweden. Paki-flash po yung aking ibinigay kanina. Pag-ibasa po ang Revelation chapter 13, verses 16 up to 18. Kindly, praise the Lord. Nakita niyan, maminamahal? Andiyan na. Nagunahan na ang mga tao sa Sweden. Legal na. Ini-implant na po yung kasing laki ng bigas, butil ng bigas. Sa kamay ng tao, nagunahan na sila. Nagpa-implant na, inilalagay na ang chips sa kanilang kamay. Dahil daw, para hindi na maknakaw yung kanilang kayamanan sa bangko. Dahil pag nawala ang librito, pag nabura ang record. Ayan, maminamalo, mababasa mo. Sweden has inserted thousands
of microchips into replace hands to replace ID cards, credit cards, wallets, and case. Basa. Pakibasa. Kindly, praise the Lord. Amen. Ganito pagkasabi, at ang lahat, maliliit at malalaki, at mayayaman at mga dukha, at mga laya at mga alipin, ay pinagbigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo, at nang huwag makabili o makapagbili ang sinuman, kundi siyang mayroong tanda, sa makatuwid ay ng pangalan ng hayop o bilang ng kanyang pangalan. Sa 18, dito'y may karunungan, ang may pag-unawa ay bilangin ang bilang ng hayop, sapagkat siyang bilang ng isang tao, at ang kanyang bilang ay 666. Amen. 666. Lahat ng magpa-implant, lahat ng magpatatak sa noo at sa kamay, wala ng kaligtasan. Itapo na sa impyerno kahit hanapin pang kamatayan, hindi na makita ang kamatayan. Kahit magpadagan pa sa bundok, kahit tatalon pa sa weapon of mass destruction, malulusaw siya, tuloy na siya sa impyerno. Wala ng kaligtasan. Ang matitira dyan, haleluya, kung may matitira man, na sinabi ng Biblia, mayroong 144,000, maminamahal na mga ngaral pa, sa mga matitira pa, 1% na lang ang ating tsansa. Mag-isip ka ngayon, mag-isip tayo ngayon. Paano, Beloved Opi, mag-asawa pa ako? Paano yan? Gusto ko pang gumraduate. Gusto ko pang maging ininyero. Gusto ko pang maging doktor. Gusto ko pang maging presidente ng Pilipinas. Wala namang pumipigil sa iyo. Pero huwag niyo rin kaming pigilan. Ipangaral itong mga pangangaral na ito dahil kaya nating gawin na habang nag-aaral, habang tayo nag-antay sa pagbabalik ng ating malapit, huwag nating pabayaan ang ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon dahil iniibig tayo ng ating Diyos. Ayaw na tayo mapahamak. Kaya nga, maminamahal, ganun na lamang kanyang pagsinta. Ganun na lamang kanyang pagmamahal sa atin. Ang mga mangangaral ay talagang pinagpuyatan yan, pinag-isipan ng mainam ang mga pangangaral upang ang mga Kristiyano ay manatili hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon dahil wala ka ng patutunguhan pa. Pag nagkaroon na ng lindol na terrible, nagkaroon na ng pagbuka ng paglabas ng mga bulkan na yan. Yung Apulacay lang dyan, maminamahal, sa east ng Cagayan Valley, yung region to, pag sumabog yan, buong mundo, tatakpan yan. Mother of all mother, father of all father, pinakamalaki na bulkan yan. Hinog na. Tingnan nyo sa trends, maminamahal, ng bulkan, talagang anytime, gagalaw na yan. Ngayon, sabihin mo pang, antayin ko muna, hindi pa yan yung sign. Nagyera na. Anyan, maminamahal, saan ka nakakita? Bugo, Cebu, Baguio, tapos, Manay, sa may Davao. Imagine yun, maminamahal, sunod-sunod. Wala ka nang pupuntahan. Wala tayong pupuntahan. Ang ating pupuntahan ay walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon. Dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ipagtrabaho ang iyong kaligtasan. Ipagtrabaho ang ating kaligtasan. Ipagtrabaho natin ang ating kaligtasan sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon para pagbalik, pagtunog ng trompeta. Sabay-sabay tayong akyat sa salubong sa ating mahal na Panginoon para magmana na ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating Diyos sa buhay. Purihin at palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Matagal na ipinangaral ito ng ating dearly beloved pastor. Inaayawan ng mga anak ng Diyos. Sabi natin, beloved elder, sa kanyang pangitain, hinahanap nila ang mahal na pastor. Sumagot ang mahal na Panginoon, ba't ninyo hinahanap ang inyong pastor? Pinapahinga ko na sila, ang inyong beloved assistant pastor. Pinapahinga ko na sila, patang-pata ng kanilang katawan. Alam na ninyo, ipagtrabaho ang inyong mga kaligtasan. Kung gusto niyo makita siya, manood kayo ng live webcast natin tuwing Saturday, alas 10:30 o alas 10 ng gabi hanggang alas 12 ng ating gabi o alauna na, alas 12 ng umaga na ng linggo. Hindi totoo yung sinasabi mo na gusto naming makita, gusto naming mabuhay uli ang mahal na pastor.
Ibuhay na buhay ang ating malapasong sa piling na malapanginoon. Gusto mong makita? Manood ka ng TV. Magiging practical tayo, maminamahal. Lahat, mayroon tayong katuwiran. Lahat tayo palaging tama. Lahat tayo palaging nasusunod. Anong ibig sabihin diyan? Perpekto ka ba? Perpekto ba tayo? Walang perpekto. Kaya nga ipinapangaral palagi ang mga salita ng Diyos para tayo'y mapursige, para tayo'y mamulat sa katotohanan ng mga katotohanan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Isaiah 45, talatang 22. Amen. Ganito ang pagkakasabi, kayo'y magsitingin sa akin at kayo'y mga ligtas sa lahat na tagawakas ng lupa, sapagkat ako'y Diyos at walang iba liban sa akin. Amen. Kayo'y magsitingin. Kayo'y magsidalangin. Walang ibang Diyos na tutulong sa inyo. Walang ibang Diyos na tutulong sa atin. Nag-iisang Diyos ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. Sabi ng 1 John 5:20, Jesus Christ, the only true God. Siya lamang ang totoong Diyos. 4:24 ng Juan, walang ibang Diyos kundi si Kristo. Siya'y Espiritu. Kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Sa 23, ngayon na ang panahon, naghahanap si Kristo ng sasamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan. Mayroon ba? Wala na! Kung hindi ang mga taga-Jesus Miracle Crusade. Mayroon bang sumasamba na sa ating mahal na Panginoon? Anong sinasamba nila sa Cebu? Bakit ang Cebu ay nilindol? Lalo sinasamba, mga Rebulto, mga Santo Niño. Di ba natin alam ng pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pagsamba kay Satanas? 9:20 ng Revelation. Di ba natin alam na ang Rebulto pinagmulan ng lahat ng uri ng karamdaman? Bakla, tumboy, cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, lahat ng uri ng karamdaman, bulag, pipi at bingi, galing sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Kaya nga gustong ipagupok yan, gusto yan sunugin, pati altar, walang ititira, pati abong itapon doon, haleluya, sa karagatan, para wala nang mapipirwisyo ang ginawa ng ating minamahal na mga kababayan, pati na mga Kristiyano. Bakit? Hindi ba kayo sumasamba ng inyong mga Rebulto? Ano ba yung mga Rebulto ninyo? Pagdating ng Miyerkules, alauna na. Teka muna. Punta muna ako sa mall. Pagdating ng overnight, matulog muna ako. Pagising mo, alas 6 na ng umaga. Hindi ka nag-overnight. Yun ang Diyos-Diyosan mo. Yun ang Diyos-Diyosan natin. Lahat ng mga alibay natin. Nakikinig ka dito ng Ibanghilyo, pero hawak-hawak ng cellphone. Yan ang Diyos-Diyosan mo, yung cellphone. Nakuha ninyo maminamahal ang essence? Nakuha natin ang ibig sabihin? Panahon na. Sinabi ng Lucas 21:26 hanggang 28. Kindly, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Dito po sa Lucas ang kabanatay 21, talatay 26. Amen. Magsisipang lupaypay ang mga tao dahil sa takot at dahil sa paghihintay ng mga bagay na darating sa ibabaw ng sanlibutan. Sapagkat mangangatal ang mga kapangyarihan sa mga langit at kung magkagayoy makikita nila ang anak ng tao na pariritong nasa isang alapaap na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian. Amen. Sa 28, tatapwat kung magpasimulang mangyari ang mga bagay na ito, ay magsitingin kayo at itaas ninyo ang inyong mga ulo sapagkat malapit na ang pagkatubos ninyo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa mga Kristiyano pala, mabuti pa nga doon sa mga naunang Kristiyano, doon na sa libingan. Lahat sinabi ng 1:21 ng Pilipos, for to me to live is Christ and to die is gain. Nasa piling na sila ng mahal na Panginoon. Tayo, na hindi nadadaan sa libingan, ang sabi ng Biblia, pag nangyayari na ang mga bagay na ito, mga galak kayo, dahil ang inyong kaligtasan, ang inyong katubusan ay napakalapit na. Isang katok na lang, tutunog na ang trumpeta. Paano ka makapakinig ng trumpeta?
Miyerkules, wala ka. Biyernes, hindi ka nag-overnight. Linggo lang gusto mong dumalo. Hindi ka maliligtas diyan. Kaya paalala ito sa ating lahat. Sinabi ng Hebrew, chapter 10, verse 25, 26, and 27, kung iyong sasadyain ang pag-absent sa gawain ng mahal na Panginoon, wala ka ng kaligtasan. Hindi ka na pwedeng tubusin ni Kristo. Hindi na pwedeng magpapako si Kristo sa krus para sa iyong kaligtasan. Tapos na. Nakakatakot na talagang mangyayari sa mga Kristiyanong sinasadya ang hindi pagdalo. Nakakatakot kapag sinasadya na hindi na dadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang impyerno, nakaantay na. Si Satanas, maminamahal, sunggaban ka na. Matakot ka. Matakot na tayo. Kinakailangan ipagtrabaho natin ating makaligtasan na may takot at panginginig kung ibig nating magmana ng langit sa piling ng ating mahal na Panginoon. Dahil dalawang destinasyon ng tao. Kadagat-dagat ang apoy eternally at heaven everlasting din. Mamili ka. Mamili tayo. Kung hindi kayo makinig, kung hindi tayo makinig, ito na yung mga end time message para sa ating lahat. Sabi nga, maminamahal ang huling talata, Habakuk 2:3. Ay ng Habakuk? Kindly, paki-plus, Habakuk, chapter 2, verse 3. Praise the Lord. Amen. Ganito pagkasabi, sapagkat ang pangitain ay sa panahong takda pa, at nagmamadali sa pagkatapos, at hindi magbubulaan. Bagaman nagluluwat ay hintayin mo, sapagkat walang pagsarang darating, hindi magtatagal. Amen. English, kindly. For the vision is yet, ano yan? For an appointed time, but at the end it shall speak and not lie. Though it tarry, wait for it, because it will surely come. It will not tarry. Ang buong iniisip ng mga Kristiyano, sabihin pa naman pa yun, anak, magbabalik na ako. Kaya doon pa sila magpakainit. No. Kaya nga sabi ng mahal na Panginoon, manalangin kayo na ang pagbabalik ng Diyos, hindi kayo nanlalamig. Hindi araw ng pagpapahinga. Sabi ng Matthew chapter 24, verse 20 up to 22, na kinakailangan, hallelujah, manalangin ng puspusan. Pray without ceasing. Amen. Fast and pray. Anong mensahe ng ating dearly beloved parents in the Lord through their beloved children? Sanctify a fast. Kawawa ang Pilipinas kung walang mag-aayuno. Isang itim na nagbigay ng kanyang vision na nakita niya. Atakihin ang Pilipinas, maminamahal, ng gutom, ng baha, ng bagyo, ng lindol, ng pagputok ng mga bulkan. Ang sabi niya, ipanalangin ang Pilipinas. Dahil kapag hindi ipanalangin, kawawa ang Pilipinas. Pero ang sabi ng banal na kasulatan, sa huling talata ng ating binasa, kanina, Hagay, chapter 2, verse 8, ang sabi diyan, hallelujah, ibigay ang kaluwalhatian. Hallelujah, itataas muli niya ang bansang ito, ang mga anak niya, maminamahal, na umaasa sa Kanya. Sino bang ating pinag-asahan dito ngayon? Sinabi ng Biblia, Titus 1:13, ang tanging pag-asa ng tao, ang tanging pag-asa ng Kristiyano ay walang iba kundi si Kristo. Mayroon pa bang ibang pag-asa? Nangatakot na ang mga tao ngayon. Takot na takot na. Nakita niyo taga Cebu? Saan na natulog? Doon na sa daan. Nakita niyo taga Baguio? Nagsilabasan na sa kanilang mga bahay dahil natatakot na sila noong 1992. Grabe ang lindol. Doon sa Mindanao, kahit saan. Bakit? Ini-spare ka ba dito sa Pangasinan? Yang Pangasinan, isa sa daanan. Yang Dagupan, halos lahat ng mga building diyan tumagilid. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Walang ini-spare. Hallelujah, ang kalikasan. Dahil binibigyan pa tayo ng pagkakataon ng ating mahal na Panginoon na
kinakailangan. Tumayo ka na sa sarili mong mga paa. Itinuro na ng pastor mo. Itinuro na ng mga manggagawa. Itinuro na ng mga mangangaral ang nararapat. Anong ginawa natin? May kunti lang nararamdaman. Ang sabi natin, kapag tayo nakatayo dito, ang ating hospital ay dito sa pastoral. Ano nangyari ngayon? Bakit ang hospital natin ay totoong hospital na? Ang mga hospital ay para sa mga walang pananampalataya. Tayo, kapag may pananampalataya, lahat ng uri ng karamdaman, kayang pagalingin ng ating mahal na Panginoon. Kayang lutasin ang mga problema. Kayang makinig ang ating Diyos sa atin. Nasaan? Ano nangyari na sa atin ngayon? Dahil sa ka-absent mo. Dahil sa hindi ka na dumadalo. Sinabi ng Biblia, faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Ang pananampalataya ay nakukuha sa pagkikinig at pagkikinig ng salita ng Diyos. Ano na mapakinggan mo doon? Nasubukan na natin manood ng live webcast. Nasubukan na natin manood ng TV program. Wala talagang perfectong tuloy-tuloy na manonood. Makatulog ka kung naka-air condition ka. Makatulog ka kapag may electric fan ka. Pagising mo tapos ng gawain. Dito kahit patulog-tulog ka, napapakinggan mo. At ikaw mismong nagsasagawa ng iyong kaligtasan. Nagpupuri ka. Kaya pumarito ka talaga. Dumalo ka. Amen. At pagdalo mo, magbitbit ka na ng mga kasambahay mo, ng mga kapitbahay mo, ng mga loved ones mo. Huwag mong ipagkait ang kaligtasan para sa iyo lamang. Magdala ka na ng mga kaluluwa. Yung mga kapatid mo na dati kasama mo, puntahan mo na. Yung nagbunga sa iyo, pasyalan mo na. Sabihin mo na, hinahanap ka na ng malapayon. Dati-rati binunga mo ako. Ngayon nandito na ako, ikaw naman ang nawala. Amen. Amen. Kumilos na ang mga anak ng Diyos habang may panahon na pa. Pag dumilim na, pag gumabi na, wala na tayong magagawa. Habang araw pa, kinakailangang kumilos tayong lahat. Tayo mula tayo tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Someday we will be in heaven, standing on the presence of the Lord. He'll give reward to those who accepted Him, reward to those who received Him in their hearts. Ready now to face there is Jesus. Are you going now? All is sweet. Hallelujah. Keeping all the commandments that He gives. Are you ready now to face the Lord? Don't waste the time that He has given us. Spend each day with Jesus in your heart. Always praying in the Spirit, and always give Him glory to His name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Are you ready now to be here with Jesus? Are you doing now always will? Are you keeping all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Don't waste the time that He has given you. Spend each day with Jesus in your heart. Oh,
and always give Him glory to His name. Hallelujah! Hallelujah! Are you ready now to face there is Jesus? Are you doing now all His will? And are you keeping on the commandments that He gives? And are you ready now to face the Lord? Are you ready now to face Jesus? Are you doing now all His will? And are you keeping on the commandments that He gave? And are you ready now to face the Lord? Are you ready now to face so much, Lord? Thank you so much for the great love and faithfulness towards each other. How great and wonderful, how merciful thou art, how graceful thou art. There is Jesus. The commandments that He gave. And are you ready now to face the Lord? Amin na mahal, lalo na sa ating mga beloved visitors, live webcast viewers sa YouTube at Facebook. There are 4 requirements of the gospel. Kung wala sa inyo ito, iwanan niyo ang inyong mga pananampalatayang kinalalagyan. Dumalo kayo, pumunta kayo sa Jesus Miracle Crusade. Matagal na tayong dinaya ng ating relihiyon. Hindi tayo tinuruan ng tama. Ang buong akala natin tayo maliligtas. Once you are saved forever. Kahit ikaw ay andiyan sa lunang ng kasalanan, lusak ng kasalanan, pumapatay, gumagawa na hindi patas sa iyong kapwa, wala kang kaligtasan yan. Maniwala ka sa aming sasabihin para ikaw ay lumigaya. Unang-una, kinakailangan manampalataya ka. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay hindi mo nakikita, ngunit iyong pininiwalaan ng bulag nakakita, ang pilay nakakalakad, ang kitungin ay nilinis, ang kanser ay gumaling, ang TB diabetes ay gumaling, ang pagkalumpo ay gumaling, ang mga masamang ugali ay pinalaya. Yan ay pananampalataya na may gawa. Nang sabi diyan, maminamahal, nung si Nicodemo lumapit, isang pari, ang sabi ni Nicodemo, mahal na Panginoon, alam ko, ikaw ay totoo, ikaw ay guro, ikaw ay Diyos na nagkatawang tao. Ano ang aking gagawin upang ako'y magkaroon ng kaligtasan? Sabi ng malapit kay Nicodemus, magpabautismo ka sa tubig at Espiritu Santo. Dahil kung hindi ka mabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus at hindi ka mabautismuhan ng Espiritu Santo, wala kang kaligtasan. Sabi ni Nicodemo, paano ako babalik sa sinapupunan ng aking ina? Ang tinutukoy doon ng ating mahal na Panginoon, bautismuhan ka sa tubig, ilibing mo ang iyong mga pagkakamalit, pagkakasala, pag-ahon mo ay kay bago ng nilalang, at ikaw ay mapuspos ng Espiritu Santo, silyo ng kanyang Espiritu Santo. Diyos mismo bababa sa iyo para ikay ariing ganap ng ating mahal na Panginoon. Kaya kinakailangan mo magsisi. Repentance, pangalawa, kinakailangan magsisi ka sa iyong kasalanan. Dahil ang sabi ng Biblia, without repentance, walang pagsisisi, walang makaabot sa langit. Dahil lahat nagkasala, lahat ay nagkamali, walang perpekto, walang hallelujah, makaabot sa trono ng ating malapay kung hindi pagsisihan ang kanyang mga kasalanan. God loves towards us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Si Kristo ay namatay sa atin. Pagkatapos mong tanggapin si Kristo, dahil sinabi ng Juan 1:12, yaw lamang kumikilala kay Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay. Diyos at hari ng kanyang buhay. Sila lamang binibigyan ng karapatan para magiging anak ng Diyos. Roma 8:9,
Kung walang Espiritu ni Kristo, hindi ka sa Kanya. At kung ikay bautismado sa Espiritu ng ating mahal na Panginoon, sa 16, 17, 18, ikaw ay tagapagmana na ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. At ang pang-apat, Diyos nang gagawa. Ikaw ay bautismohan sa Espiritu Santo, mag-speak in tongues ka, katulad ng nakita ninyo kanina, nanginginig dito sa harapan, yan sa crowd. Yan ang Espiritu Santo na kumikilos sa ating kalagitnaan. Pag nagawa mo at naranasan mo yan, ikaw ay kandidato na sa langit para magmana na ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Habang nakataas ang ating kamay sa ating mga beloved visitors, ating beloved webcast viewers, sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin. Sabihin ninyo, mahal na Panginoong Yesus, ako'y makasalanan. Salamat sa Ebanghelyo na kaligtasan na aking napakinggan. Ako'y hindi kaibig-ibig, inyong inibig. Narito ako isang makasalanan. Amang banal, patawarin mo po ako. Ako'y lumalapit, kumikilala sa iyong Diyos, tagapagligtas sa ari ng aking buhay. Sa hapong ito, tinatanggap kita aking tagapagligtas. Diyos, baguhin mo ako, gawin mo kong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa hiniyang lahat. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, aming live webcast viewers sa YouTube at Facebook, dito sa aming crowd, kahabagan mong mga kapatid namin na tumatanggap, patawarin mo sila. Isulat mo ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Kahabagan mo sila. Manatili at ito ng umpisa ng kanilang paglilingkod sa iyo. Kahabagan mo. Huwag na silang umalis. Bumalik ng bumalik. Magpabotis mo na sa iyong banal na pangalan. Higit sa lahat, earn prayer ng aming dearly beloved pastor. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, in the mighty name of Jesus. Tuloy-tuloy na tayo sa ating pangailangan, maminamahal. Itong ating tinatamasa ngayon ay mga naimbak na mga panalangin ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Nung sila'y nabubuhay pa, nagpupuri sila 24 hours. This earned prayer of our dearly beloved pastor. Until now, nagtatamasa tayo. Kaya kapag mayroon kang hilingin sa ating mahal na Panginoon, gawin mo muna ang kanyang banal na kalooban. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. You need more? You want more? Ang sabi ng Biblia, too much is given, much is required. Dapat marunong kang magpuri, marunong kang manalangin, marunong kang mag-ayuno, marunong kang magtiyaga, maghapon, kahit sa gitna ng init. Kaya natin ginagawa, naging tanyag tayo, dinadayo tayo ng mga obispo pa sa ibang bansa dahil hindi nila naranasan, hindi sila makapag-gather ng ganun kalaking crowd sa buong Pilipinas, buong mundo. Walang mag-gather ng ganun ang crowd na makikinig, tuwang-tuwa ang ating mga bisita. Lalong natutuwa ang ating mahal na Panginoon sa atin. Kaya lahat ng ating ginagawa, maminamahal, ito po ay utos ng ating mahal, ginagawa ng ating dearly beloved parents in the Lord. Tinuro sa atin, hindi na sila nagkulang, hindi na kami nagkulang. Sinong nagkulang? Kayo. Mga kapatiran natin na unti-unting lumalayo. Kaya ibig namin kayong ibalik sa panan ng ating mahal na Panginoon para sama-sama tayong datnan, magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Kaya sa hapong ito, sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Ipaabot ninyo ang inyong mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Sambitin ninyo. Because you pray amiss, walang tumugon na Diyos. Tumbukin ninyo ang inyong pangailangan. Makikinig ang mahal na Panginoon. Tayo manalangin, dagilat mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit. Amin na bagabait, pinagmamahal pa Jesus. Sa unang dalangin, an earned prayer of our dearly beloved pastor, Evangelist Will D. Almeda, and Pastor Lina C. Almeda. Dear beloved children, great-grandchildren, children-in-law, ng inyong mga manggagawa, mga awit, mga manunugtog, aming mga beloved elders, mahal na Panginoon, patawarin mo kami, linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, yung banal na dugo na magos sa krus ng Kalbaryo, patawarin mo ang lahat ng mga anak mo na narito, including our webcast viewers sa YouTube at Facebook. Aming minamahal na mga kapatid na tumanggap, patawarin mo,
linisin, hugasan sa aming makarumihan. Ano mang pangailangan, ipagkalo mo sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Ipatong ang kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, we bind the power of darkness. Hallelujah, hallelujah. Demonyong pagkabulag, pipi, bilay, pingi. Sa pangalan ni Jesus, cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, rayuma. Hallelujah, butong na babali sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah. Pagkabulag sa pangalan ni Jesus. Lahat ng uri na makaramdaman, di mo na kahirapan, di mo mga problema. Hallelujah, di mo na kahirapan. Cast out, cast out, cast out. Cast out, cast out, cast out. In the name of Jesus, be healed, be healed, be healed. Pagkabulag, bakla, tumboy, pagka-adik, hallelujah, sa shabu, hallelujah, hallelujah, lahat ng uri ng marijuana, cast out, my beloved brethren, in Jesus' name, be healed, complete healing and deliverance, I pray right now, in the name of Jesus, complete healing and deliverance, I pray right now, in Jesus' name, I'm healed, right now, in Jesus' name. Huwag ninyong itigil ang pagpapalakpak sa ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na pagpapalakpak sa ating mahal na Panginoon. Parangalan mo ang ating Diyos na nagpapagaling sa inyong karamdaman. Nagbago ng inyong buhay. Tumugon sa inyong mga dalangin. Amen! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Imbis magmura, imbis magalit, imbis mainis, palitan ninyo ng hallelujah! Praise the Lord! Gawing expression ng hallelujah, praise the Lord, para tatakas ang demonyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Tumalon 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat. Huwag magbibiro. Tanggapin ang lahat ng iyong kailangan, iyong dinadalangin in Jesus' name. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord, with worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. God bless you po. At maraming salamat sa ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon, sa hindi niya talagang masayod na pagmamahal sa atin. We love you in the Lord, but our dear Jesus loves us more abundantly. Praise the Lord. Brother Deo, para sa ating announcement. Praise God. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved pardon preacher, Kubo Winier. And praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sa may gano'n, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po minamahal, ay dadako po minamahal sa mga mahalagang announcement. Hallelujah. At tunay lagi minamahal. Laging pinagbibilin sa atin ng ating beloved parents in the Lord minamahal. Hallelujah. Na wag talaga natin kalimutan dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Dumalo lagi 3 times a week minamahal. Hallelujah. Sabi nga, lagi pinapaalala minamahal, kung ngayos na makasiguro ng kaligtasan minamahal, talagang dumalo talaga 3 times a week minamahal. Dahil sa totoo lang naman, dyan tayo nililinis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang dyan tayo nililinis, dyan tayo talagang pinupuro ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya laging dumalo minamahal. Malapit ng pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon, nandiyan ang mga paalala minamahal. Kaya dumalo talaga minamahal. At darating din